pero hindi pa siya siksik. Meron pa siya. Ayan nandito sa amin ngayon si Muset. Ito kami sa Stephanie's. Ayan yung maapo ko. Ayan na, mga nabili ng anak ko. Hello, good morning! Wednesday ngayon, pumasok na sa school yung dalawang bata, tapos si Jonebel nasa work na, tapos yung manugang ko, work from home. Ngayon ang gagawin ko, magsisimula na akong magpuno ng box para sa December. Kasi ang cut-off dito ng pinapadalhan namin is September para daw makarating ng December sa Pinas. Kaya ayan, mag-start na akong mag-box. Ang una kong nilagay ay yung dismantle kong wagon, yung beach wagon. Kasi matagal ko nang gustong bumili niyan. Ngayon, nung magkaroon ako, ay dismantle ko para magkasya dito sa box. Tapos, ito, napuno ko na to na lahat ng pasalubong. Kaya, gagawan ko ng paraan na ma-maximize lahat ng space. Magkakalahati na. Niro-roll ko kasi ang mga damit para ma-maximize ang space. Tapos ito pa mga ilalagay ko. Sana mapagkasya ko dyan kasi meron pa akong i-empacking mga nandiyan pa, mga naipon ko. 2 taon kasi. Pilitin ko magkasya lahat. Kasi 2 box lang naman ipapadala ko. Tapos ang iba, sasabay ko na pag-uwi ko. Ayan, medyo natapos ko na yan. Pero hindi pa siya siksik. Meron pa siyang mga space dyan. Kaya maghanap ako ng mga isisiksik dyan. Hello, good morning! Ayan nandito sa amin ngayon si Muset. Yung mga mask mo. Dito siya natulog. Ay, iyo! Diba? Hello! Ayan, nagbe-breakfast daw kami sa labas. Kanina naputol yung vlogs ko kasi naiwan ko to. Kailangan na naman pala gumamit ng mask. Bye, may puti. Dumang cake. Andito na kami sa Orion. Ayan. Tingnan nyo ang pool. Galing na kami dito nung isang 2 months ago. Ay, 1 month ago. Ayan. Ang haba niyan hanggang doon. Ang pool. Ayan, mas na naman. Nakapagod na naman huminga. Ayan o, pag summer maganda dito. Diyan daw kami magbe-breakfast. It's so warm, even on winter. They're not swimming, they're just walking on the edge.
kami sa Stephanie's mag-breakfast. Ayan ang baby chino ng dalawang bata. That's with my Sa Australia. Ito sa akin, black coffee. Ayan. Tapos na kami mag-breakfast, grabing busog. Kasi ang mga serving dito, sobrang ang lalaki. Kaya yan. Ang lamig-lamig, super. Sinisipon na kami lahat. Ayan yung maapo ko. Hindi makapag-swimming kasi super lamig. Ayan, hinatid na namin dyan si Musette sa train station dito sa may Roma Park. Masenda lang ko sa imo sa kuya. Bye. Bye, kuya. Are you sad, baby? Ayan na si Musette. Say bye-bye. Bye-bye. Bye-bye da, tita. Bye. Tita Ninang, bye-bye. Yan ang train station. Dito kami ngayon sa Kmart, bumibili ang anak ko ng mga pang condiments. Ayan oh. Ayan. Yan. Gaganda tingnan kasi pagka uniform. Yeah. Hindi nga na oh. Nailanag ko ito. Magbaka na ako sa parang may katerno din. Ay, may bubuka ko. Pero iling oh. Sugar, coffee, tea. Ayan, bili ako nito mga lalagyan ng sauce sa mga pagbabaon. Tsaka ito. Di ko may iling. Paano ko nagdurkot? Kung may sadit pa ko ta kanino. Ini na lang. Yan ang mga nakalagay. Ayan na, mga nabili ng anak ko. Dito na kami. Ang daming napamili. Ito pa. Yan, house na kami. May